Naghahanap ka ba ng mic ng budget microphone na pasok sa budget mo with good sound quality? So, panoorin mo to. This is for you. Hi everyone! Sa hindi pa po nakakakilala sa akin, I'm Tar Season and welcome to my channel, Fam We Go. My channel is all about travel, food, restaurant, how-tos, activities, and fun. Dito po sa Japan, everything about the land of the rising sun. So bago pa lang pong bumisita dito sa channel ko, please consider to subscribe and also please like and share. Bakit ba natin kailangan gumamit ng external microphone? Meron naman built-in microphone yung mga smartphones natin. Ako para sa akin, we need a mic lalo pagka mag-shoot tayo ng video sa labas, lalo pagka mahangin. Kasi, ang tendency kasi kapag nag-shoot ka na ng video na lalo pag windy day, hindi na naririnig yung boses mo. Puro hangin na lang yung naririnig. So, kaya problema ko yan noon. Siyempre kasi yung mga best mics naman talaga, siyempre medyo mahal. Siyempre bago pa lang din naman ako sa YouTube. Siyempre dun muna tayo sa mura lang. Para, 'di ba, hindi masyadong magastos. In today's episode, we're going to compare 3 budget microphones. First, ito po yung ALEAD. It's a Bluetooth mic. It's wireless. Nabili ko po to sa Amazon for 7,980 yen. And it supports internal and external microphones. And the second one, ito po yung OKWINT. It's a lavalier. Meron po siyang 1.5 meters. Ito yung haba na itong lavalier na to. And it's TRRS. Pero included na rin po na yung parang adapter niya. Adapter ba yon? Hindi, basta ito TRRS, di ba? Yung isa TRS, yung 2 rings lang siya. And the third one is, ito po yung condenser microphone from Ulanzi. May kasama na po siyang dead cat. Yan. Yan. For cold shoe. Yan. Bago ko po ipakita sa inyo yung video testing na ginawa ko outside, gusto ko lang pong malaman nyo yung about ALEAD kasi yun nga, diba, it supports internal microphone. Tapos, yung internal microphone niya, meron siyang unidirectional and omnidirectional. Yung unidirectional, kasi nandito yung mic niya sa taas, pag unidirectional, bawa, yan katulad ngayon, nagsasalita ako, yung boses ko lang ang narinig niya dito sa mic. Kumbaga hindi siya papasok dito sa side na to, and this side, at saka dito din. Pag omnidirectional naman, it's the other way around. All sides, maririnig niya yung mga sounds around it. And at the bottom, nito pong ALEAD Bluetooth mic, meron po siyang mode A and B. Ayan, kikita niya ba? Ayan. Pag A, ginagamit po yan for speaker sa mga conference, sa webinars. And then, pag B, ayan, para sa mga smartphones, iPads, tablet, PC, and Mac. Next is, ito pong lavalier. Ayan. Binili ko po to sa Amazon for 1,580 yen. Di ba, ang layo ng diferensya niya sa ALEAD. Kasi nga yung ALEAD, wireless kasi, kaya mahal. Ayan. It's TRRS, ayan, with 3 rings. Tapos may kasama din siyang filter, saka manual. Ayan, ito yung manual. And then, ito po yung filter niya. Tapos ito, may bag siya. OKWINT. Ayan. Ito pong Ulanzi condenser microphone. Ito pong cable niya, meron siyang kasamang for phone, sa mga smartphones, at saka po for PC. Ayan. Actually, ito pong Ulanzi microphone, kasama, set po kasi ito nung binili ko, yung Ulanzi for vlogging, yung set siya. Teka, papakita ko sa inyo. Yan, ito po yung set ng Ulanzi. Ito yung condenser microphone with dead cat. And then, ito po yung tripod niya. Tapos ito yung smartphone. Ayan, tripod. Tapos na-extend to. Teka. Na-extend siya kaya binili ko. Diba? Ayan. Yung iba kasi hindi eh. Hindi ko na maalala kung magkano ko to binili. I guess approximately 5,000 yen. Siyempre from Amazon.
I'm an Amazon addict. Ayan. At saka ito po, hindi po kasali to. Ito lang yung light. Set na yan. Kaya parang vlogger starter kit siya. Kaya for 5,000, makakapag-vlog na agad kayo with your phone. Panoorin na natin yung naging testing ko sa kanya outside. At kayo po ang mag-decide kung ano bang mas maganda gamitin. Now, this is a sound test for Ulanzi microphone na meron siyang dead cat. Yan, pero medyo hindi na masyado malakas yung hangin eh. And this is a sound test for Ulanzi microphone. Wala po siyang dead cat, tinanggal ko na muna siya. Para makita natin kung kahit wala siyang shield, eh, okay pa rin siya sa hangin. Ayun, may sumisigaw. This is a sound test for OKWINT microphone. Ayan. Ito, yung lapel niya. Yan, kinlip ko lang siya dito sa jacket ko. Tingnan natin kung okay yung sounds niya kahit medyo mahangin ng konti. Yan, this is a sound test for OKWINT. Ayan, kasi, di ba lavalier siya. Yan, ganyan lang siya kahaba. Ayan. Try ko. Hanggang dito lang, ako pwede. Ayan. Yan na yung distance niya. Tingnan natin kung malakas. And now, this is a sound test for ALEAD Live Mic 2. Ayan. Kiklip ko lang siya dito. Tingnan natin kung okay, kung malakas siya. Kasi meron siyang omni at saka unidirectional na sounds. Kaya dun muna tayo sa omni. Ito, omni-directional to. Ayan, ano siya sa B kasi for smartphones. Kasi pag A, sa mga speaker kasi yan. Ayan, ito pa rin yung ALEAD Live Mic 2, pero ngayon naman nasa unidirectional tayo na mode. Para makita natin kung okay yung sounds niya. Ayan, ngayon naman ALEAD pa rin sound test, pero tignan natin pagka mga 1.5 meters or 2 meters away tayo sa device natin kung malakas pa rin yung sounds niya. Okay. Ito pa 1.5, 2 meters. Okay, malakas pa rin siya. Naririnig nyo ba? Ayan, tignan natin pagka medyo mas malayo pa ng mga 3 meters kung okay pa rin yung sounds niya. Okay, ito approximately 3 meters, I guess. Ayun. Malamang hindi na pwede. Ngayon naman, try natin yung sa iPhone lang. Kasi nga diba kasi syempre mura lang yung mga mic na yan. Sa totoo lang, yung may built-in mic naman ang iPhone, pwede na talagang gamitin yan for vlogging. Kaya lang, syempre, di ba, pagka ganitong mahangin, yun lang naman yung gusto kong i-test kung halimbawa mahangin sa labas, kung okay ba siya. Kasi pag sa iPhone na ganyan, windy yung sa labas, medyo, ayan na, yung hangin na lahat sa mic, di ba? Kaya, gusto kong i-test kung okay ba siya. After watching the video, na-distinguish nyo ba yung difference nilang tatlo? Personally kasi ako, lalo pag nasa bahay lang naman ako, pag dito ako nagsushoot, ang talagang favorite mic ko ay yung OKWINT lavalier. Kasi malakas siya, malinaw yung sounds niya. Although, pwede namang wala, kaya lang parang mas okay pakinggan kaysa sa katulad sa iPhone ko. Tapos, yung Ulanzi naman, yan kasi talagang the best yan kapag mga ganyang windy day kasi nga condenser microphone siya. Tapos, yung ALEAD, medyo, di ba, nung medyo malayo na ako, I think is 3 meters. Kasi sabi niya, daw yan, it's good kahit malayo, pero parang hindi naman no? Hindi na siya masyadong marinig nung lumayo na ako for about 3 meters. Siguro kailangan na ng transmitter or receiver.
Sana po nasagot ko yung gumugulo sa isipan nyo sa pagdidesisyon kung ano bang mic ang dapat ninyong bilhin. Kung ano ba sa kanila. Pero actually, marami naman talaga dyang mga magagandang mic. Kaya lang kasi mahal eh, di ba? Siyempre sa ating mga beginner lang, wag muna tayo masyadong gumastos ng ganong kalaki. Pagka okay na lang, di ba? So that's it for today. I hope you enjoyed watching this video. Again, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And always remember, be happy and seize the day. Sayonara.